Ikaw yung siga kanina sa exit, no? Sabay may nagkanasulod do. Umayos ka, ha? Bago ng uni mo ron. Bago na ulo ni mo rin. Hoy! Ikaw yung kabit ng papa ko, di ba? Ato. Manggaling ko iya. Psst, hoy! Ikaw yung tawa-tawa sa akin kanina, di ba? Kanina sa CR. Ay, hindi po. Alam mo! Yung doon yung camera namin. Oh my God! Ikaw yung siga kanina, di ba? Dito. Ano sa akin? Malaki atraso mo sa akin, ha? Sinasabi ko sa... Chuchuyan ka? Bago ng ulo ni Moron. Thriller pa lang yon at dahil nandito ka na, di na natin pabibitin yung panonood mo. Ako si San H at dahil di mo ko kilala, tara, diretso na sa video. Oh, here is the horizon. Sa predictable, it's the horizontal row. Hoy! Ikaw yung siga kanina sa exit, no? Ha? Ato. Ikaw yun? Yung naka-blue kanina sa exit? Ha? Wala man. Ikaw yung siga kanina doon, eh. Sabay may nagkanasulod do. Dungan may ano ya. Umayos ka, ha? Wala man. Bago ng uni mo ron. Bago na ulo ni mo rin. Anong pangalan mo? Dili man doon siya yan. Christian. Ano day? Christian ka? Oo. Christian ka? Nag-YouTube ka ba? Kayo yung camera namin na doon. Hoy! Ikaw yung kabit ng papa ko, di ba? Ato. Di ba ikaw yung kabit ng papa ko? Makinsap ka. Umayos ka, nakita ko kayo kahapon sa kalsada, naghaharutan. Manggaling ko iya. Umayos ka, ha? Huwag kang tawa-tawa dyan, ha? Bawal yan! Bawal yan! Babalikan kita dyan. At shoutout nga pala kay Sheila Marie Tianes, Ivy Poison, Mask Rider at kay Ate Jobs Laurente. Tutorial na to karon, Joy. Kung saan pagsita sa mga Choy, naglaag-laag na sa yung lugar, Joy. Psst, hoy! Ikaw yung tawa-tawa sa akin kanina, di ba? Kanina sa CR. Ay, hindi po. Yung tinawanan ako nung nag-CR ako, yung ganyan ako. Sa likod. Nakaputi yun, eh. Bago lang po ako dito. Kasama ko nga sila eh. Ano ang pangalan mo? Vince, kuya. Umayos ka, ha? Babalikan ka, bago ng ulo ni Moron. What's up mga Choy? Taanda na, Choy. Bago na ulo ni mo rin. Alam mo! Idol, nag-YouTube ka ba? YouTube? Oo. Hindi. Wala. Prank lang siya, Idol, yung camera namin, Idol. Oh my God! Bago na ulo ni mo rin.
pag makita mo yung Chuy nga nagastig-astig, dulo ninyo. Ay ba, kaya nag-sad na biya si Arvin. Hoy! Ikaw yung siga kanina, di ba? Yung sa entrance? Ano sigaw sir? Ano mo sa akin? Malaki atraso mo sa akin, ha? Sinasabi ko, babalikan kita mamaya, ha? At shoutout nga pala kay Vorge Veloso, Ewol Eroletse, JR Marinay at kay Elisa's Vlog. At siya nga pala, at may kasama ako ngayon, kaibigan ko, kasama ko si... Teka dito, friend, my friend. So eto si The Big Dwarf. Malaking channel to. Kaya subaybayan nyo ang kanyang channel at subscribe nyo. Ano masasabi mo? Buti pa yung channel ko malaki. Dol, salamat sa pagpunta. Oh. Kung gusto nyong puntahan yung channel ko, i-search nyo lang ang The Big Dwarf. Marami kayong matutunan doon na kababalagan at kalokohan. So, bisitahin nyo lang. Let's go! Let's go! So yun mga thriller, at sana nagustuhan nyo ang ating bago ng ulo ni Moran, ha? At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Jack kanta ka ron, ha?